Hello, welcome back to my vlog tutorial. Unang tutorial ko ay yung nung 2017 pa yun. Gumawa ako ng ihi in free internet para sa mga HTTP injector user. Okay, now meron kasi akong nabasang comment sa Facebook nung nakaraan na nanghihingi siya ng kung ano bang sikreto para mas matagal malubat ang cellphone. So now, here's my secret. Ito pala ay bagong cellphone ko gamit ang Samsung Galaxy J6 Plus. Ito po ay merong 3.3k milliamps or 3,300 milliamps. Okay? Ito ay matagal din malubat. Pero guys, alam nyo kung ano sikreto ko kung bakit mas matagal ito malubat kahit walang apps na ginagamit na pangbara sa mga background usage no consumption sa battery. Okay, first tingnan muna natin ang level ng baterya. Tingnan muna natin dito sa battery. So I have 2 hours and 44 minutes na lang. Okay, saka tingnan natin ang battery usage. Okay, 20 hours and 43 minutes ago na. Kagabi pa to charge na fully battery. Okay, so ginamit ko ito, nag Facebook ako, halos nag data ako. Okay, by the way, happy new year pala sa lahat. Isang manigong bagong taon pa sa lahat. Okay, now pasensya na, sinisipon ako. Okay, what's my secret? My secret is that unang-una depende talaga sa paggamit. Kasi pag straight data ako, normal lang yan na mga tatagalan to ng mga 6 to 8 hours maybe. Oo, pero depende na yun sa cellphone. Pero ito ang basic na ituturo ko sa inyo kung paano ba makatipid ng baterya sa inyong Android phone. Una, siguraduhin na ang unang technique o anong sikreto ko ay siguraduhin na hindi naka-on ang data gaya nito kapag hindi ginagamit at hindi naka fully light itong screen light display. Ito hindi naka full, saka hindi naka-on ang wifi, hindi masyado naka-on ang itong sound. Pwede rin mag-vibrate lang, pwede kunting sound, pwede ganun. Hindi mo hinayaang naka-on ang flashlight. Saka ito, hindi naka-on ang location. Dapat na off mo yan lahat. Off kapag di ginagamit. Okay, kung nakikita nyo ito, power saving, ito depende na yun sa cellphone kasi sa cellphone ko mayroong power saving. So i-on mo lang mo ito. Halimbawa, babalik ko muna ang power saving. Ine-off ko tapos i-on ko ulit. Okay, nag-off siya, diba? So ngayon i-on ko na naman. I-on ko siya. Apply. Hello sa mga Samsung users pala dyan. Hello sa inyo. Comment kayo kung Samsung user kayo. Okay, nakita nyo na. Estimated battery life niya is 2 hours under 3 minutes. Okay, now ito pa ang i-share ko. Punta ka sa settings. Tapos balik muna tayo doon sa balik tayo, device maintenance. Tapos excellent. Okay, excuse. Tapos doon tayo sa battery. Okay, kapag na-optimize siya, good. Tapos as makikita nyo, may sleeping apps. Meron ganito, sleeping apps. Sinasadya ko ito kasi hindi nag-work ang apps kahit
di ginagamit. Kumbaga, natutulog lang siya kapag di ginagamit. Of course, para ma-minimize niya, kailangan niyo ito talagang i-off. I mean, i-put to sleep. Paano? Ito. Click mo lang yun, yung yung hide. Ito pala. Always sleeping apps. Tingnan nyo yung always sleeping apps. Tapos, click yung tatlong dot dito sa bandang kanan sa ibabaw. Okay, ito. Tapos add apps. Ito lang. Meron ba akong hindi ko na put to sleep? Ganyan gawin ko. Click done. Okay. So, minimize na yung battery usage na. Okay. Share lang. So, guys, may conclusion is that depende na talaga sa mga gumagamit. Kung ikaw ay abusado, huwag naman sana. Kailangan mo talagang kahit sana kung di mo ginagamit ang iyong cellphone, i-off mo yung mga functions mo, like dito, i-off mo dito, hindi naka-on yung mga ganito. Tapos huwag mo masyadong overuse yung baterya para tumagal naman ang baterya. Okay? Sige. Thank you for watching this video, and I hope you will subscribe and click the bell icon for new update for vlog tutorial. Bye bye.